Nakakunot yung noo niya, oh. Ay, bakit kaya? Ang taas kasi ng ang taas ng gas. Kala ko taas ng hairline. Yung pala yun, dahil ang taas ng presyo ng gas. Yes. Hindi pala dahil mataas lang yung hairline, walang pambili ng mga kung anik-anik pangpadami ng buhok. May iba ko kilala, nagpapa-implant pa ng hair follicle para lang hindi tumaas yung hairline, ha? Okay. Yun yung mga maraming pera. Kaya nga, dude, alam mo, kung sakaling wala kang itsura ngayon, ibig sabihin lang nun, wala kang pera. Ngayon, alam ko na. Oy, may pera ka. Si Titan Gelo may itsura. In fairness naman, alagang ano ka? Alagang white rose. Papaya! Hindi ka na eh. Hindi ako alagang white rose papaya ko. Hello. Oo, White diba? rose papaya. Yun nga, kaya ko sa'yo, nakiride. Hindi, akala ko may iba nag-aalaga sa'yo, tao. Depende. Ikaw talaga. Anyway, kabisyo, dito sa piling namin kasama mo, kami ang mag-aalaga sa iyo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi kasama si DJ Raqi Terra. At syempre, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Gelo. At ngayong gabi, sabay-sabay nating alamin ang ating maswerteng Mr. Driver na magwawagi para sa... No boundaries! No boundaries! Boundary time na! Hi, kabisyo! Eto na nga ang announcement natin ng winner para sa Love Knows No Boundaries kasama ang Charm Fabcon Purple Eternity! Wow! Dahil dyan mamimigay sila ng 1,500 pesos! Congratulations sa ating lucky winner ngayong March 19, 2026, Thursday. Isa po siyang taxi driver. Uy, Wow. ano From pangalan yan? Karansa Taxi. Uy, karansa. Yan. Plate number niya po is UVY230. UVY230. Congratulations! Kuya Benito Cobale. Uy, Kuya Benito Cobale. Cobale. O Cobale. Ganun. Ay, masyado mo namang inartihan. Pag natanggap yung 1.5, ang apelido na ay Cobale. May panggas na si Kuya Cobale. O yan yung first name ulit? Ayan o, Benito. Benito. O, pang-English na Benito, ano? Yan. Benny. Benny Cobale. Congratulations, Kuya Benito Cobale, Karansa Taxi na may plate number na UVY230 at handog po yan ng ACS kasama ang Charm Fabcon Purple Eternity. At kabisyo, eto na nga ang patikim ng DJ Raqi's Secret File with Gelo. Nahuli ko siya na nakikipagkita dahil sa GPS. Wait lang, kanino siya nakikipagkita? Ay? Baka sa manghuhula. O kaya pinagkakautangan. Oo, pwede. Oo. Nagbabayad, naguhulog. Nagbabayad, oo. Nahuli ko siya nakipagkita dahil sa GPS. Yung sasakyan mo ba may GPS yan? Oo, meron. Alam mo kung saan huminto, alam mo kung ilang kilometer ang tinakbo niya. Hindi, pero may nakaka-monitor ng Oo. location ng sasakyan mo? Makaka-monitor. Pwede. Sinong nakaka-monitor? Siyempre, mga taong may karapatan na mag-monitor. Napaka-safe na answer. Oo, di ba? Kung sino may karapatan, kahit naman lahat, pwede mag-monitor. Ganun. Alam mo ako, hindi ako nakahuli sa GPS. Alam mo saan ako nakahuli? Saan? Sa dashcam. Ang mali niya lang, hindi niya pinatay. Ay. Yun lang, dashcam. Dashcam, no? May nag-cam. Ay. Camera. Camera. Ayan. Nagkamay. Oo. O, cam,
May. Ganun. Dapat kasi hindi dapat gumagamit ng personal na sasakyan. Totoo. Ay, Malas yan! Wag mong gagawin na magpasakay ng ibang babae O ng ibang chicks lalaki. mo o ibang lalaki sa sasakyan na personal. so dapat Ginagamit saan? Dapat saan? Sa Grab, GSM, taxi, bus, ganun. In-drive, ganun. Pwede mong isakay dun. Doon pala. Umarkila ka na lang ng ibang sasakyan. Kesa sa mahuli ka pa sa totoo mong Yan. sasakyan. I-park mo lang sa simbahan yung sasakyan mo. Anong ginagawa mo dyan, ha? Nagpe-pray. Nagre-retreat. Nagre-recollection. Nagko-confess. Nag-confess kay Father. Kaluhod ako. Anyway, abangan niyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Raqi Terra. DJ Titan Gelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret File with Gelo. DJ Raqi, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Raqi's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Raqi's Secret Files. Secret Files. With Titan Gelo. Raqi's Secret Files. Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic!